Guys, mangingi na lang tayo ng Yan guys, ang daming talbos ng kamote.
2,000 years later. Kain po tayo. Tanghalian, umagahan. Sabihan. Minsanan. Para makatiti. Pipi, ng kainan. Ito po tayo ditong sapsap, Tingka. talong, Tambot ng kamote. may sausawang kamatis at sibuyas na may sili, Bokyak. bird steak. Sarap-sarap ang kamote. Masan. Nilagang talbos ng kamote, masarap isaw-saw sa bulyong na may sili. Wait, dalwansi. Kanila kanila pang kamote. Mm. Wala ka ng palabang kanili. Bird steak. Talbos ng kamote. Kamote, ganit na bago. Kain tayo guys. Bago nga na sili na. Da, naku pa Marta pa. Da. Guys, meron po tayong sinangag at saka bagong lutong kanin. Dalawa po ang aming kamatis ng sibuyas, may sili.
Doon. Napadula kaya. Tingka. Mati tingka niyo. Nih, lagi mati tingka, tidak mau masak. Tingka nih lagi mas niyo. Nih, ada pecatot niyo. Kasi nakakota, ganun. Tama na kayo guys. Hindi masabi. Guys, kain po tayo. Ay, manano na eh, tumawag ka mo ta. Gawin to, tawag ka. Bitong talo. Pila ka dun eh. Namalang mo kakain na pila. Pingka. Dami mo naman. Tugilan ang tawa. Ano na ang bakit ng manok? Pwede naman nung matin. Good naman yun. Kita ang jay sa food court. Oh, nalo niya, tumawag ka. Angka, lambong na kamute. Bisin town niya dati na sila. Bisin town. Yeah. Dito din ang bunga sila. Kapag kamuti. Talaga. Pinuka, takapang. Pero magkasama ko doon siya. Ayun na sa oras, kasama sa jagger. May ka na dahil. Hindi ka na. Isang tuwan. Budang dito ka na. Saan? Tapos gamitan. Oh, yummy. Magatutok. Alam. Ito kaya ako. Hindi na kamuti. Nabalay. Oh, shout out Kulokoy. Ay, pambat ng kulo. Ay, doon ka doon. Oh. Oh, may pingka pa kami, oh. Oh, pingka. Sarap. Alam, tumakata. Magkano pingka? May wandanse. Adol ka namin. Shout out. Don Happy Valencia. Love you. Shout out. Nagbay ka ko. Yan. Nacho. May papay. Hina Damsen. Shout out, Sheena Damsen. O ako, Sheena Damsen. O magkapiligo tayo. Ako dyan! Almila! Almila! Subscribe kami. Subscribe kami.
Heart mo rin. Shout out kini Heart. Saka si Reynold. Handa. Nakukong katangal. Shout out kay Marites Atin Erisa. Shout out kay. Shout out Randy Anandong. Shout out po pala sa Sacron Philippines at Boy Dancel. Hello sa inyo. Hello. Kain po tayo. Sabayan niyo kami ng pagkain. Kain po, nilagang kamuti. Shout out kay John Antonio. Shout out sa pamilya mo. Guys, busog na po kami. Maraming salamat po sa panunod at sana po ay nag-enjoy po kayo. Bye-bye! Bye-bye.